Hi guys, we're off to Cebu, SMC side. Just taking a video and enjoying the day, enjoying the night, because we've got nothing to do and we've got no content, so yes. Okay, matro rin kaya kuhan lang. Uy, okay kaya di makita ba? Sigurado mo. Saan ba nagtao lagi? Saan ba bigay sa dito? At sa part na to is pauwi na. Wala tayong content sa SMC, sorry. Gagan kung si Pinta. Pero ako. Huh? Pero ako. Kaya? Ayan. Kita. Ha? Asa man ka, di balik lagi ka? Ya, isa si tawag din. Adili ikaw sir, pero man. Aw. Sir kaya. Iwan ka diyo. Tala. Sana tane.
Doon lang tayo mga guys. Wala naman tayong content eh. Pa video lang tayo tapos post. So, peace out. Bye guys.